How to be corrupt? Ngayon, Dad, yan ang tanong ng karamihan ng mga netizen at karamihan ng mga Pilipino ngayon. Kasi sumabog ang issue tungkol sa mga ghost project, sa mga TPWH contractor, tungkol sa mga pork barrel na napupunta sa mga ghost project na ito. So nagtataka yung mga tao, paano ba sila naging corrupt? Paano ang laki ng kita nila? Kasi nakikita na ng mga anak ng mga ibang contractor at mga politiko, ang yayaman nila. May mga private jet, may mga 1 million peso bag. So nagtataka sila, how do you be corrupt? And paano ba lumaki ang kita nila ng ganyan-ganyan? Alam mo ba yan, Dad? Well, kasi ganito yan, no? Kung contractor ka talagang maayos at matino at talagang ginagawa mo yung proyekto ng dekalidad, normally ang kita mo diyan manipis lamang. Kaya nga kahit na tayo nagtataka bakit ang daming mga parang display of wealth, ostentatious display of wealth ng mga contractors na to, samantalang karamihan ng contractors na kilala natin at nakasabayan natin at nakatrabaho natin, alam naman natin na napakalipis ng kita nila. Nakakabili sila ng konting luho pero hindi ganong klaseng ganitong luho na nakikita natin sa mga na-expose na mga tao rito, no? So ngayon ang tanong diyan, paano ba nagsimula to? Kadalasan niya sa buwatan niya, no? So merong mga parang timon yan o may captain ball yan, no? Nagsisimula yan nagsisimula yan sa loob ng tanggapan ng DPWH, no? Kasi nga kung mga contractor yan, syempre they can insinuate, they can propose na ganito yung silang gagawa ng project, mag-o-offer sila. Pero normally, syempre kung maraming contractor yan, magbibidding sila sabay-sabay, hindi mo na makokontrol yan. So talagang merong mastermind na tinatawag tayo, o tinatawag nilang captain ball o timon or godfather na siya magkukumpas, no? Siya magkukumpas, kakausapin yung mga contractor, nagsasabuatan niya mga yan, na ito lang yung mga sasali sa bidding, no? Ito lang yung mga sasali sa bidding para sa ganun kontrolado nila at lahat sila na dinidikta na kung magkano yung presyo nila para sa ganun lahat kikita. Yung mga hindi papanalunin, bibigyan naman sila ng proyekto sa mga susunod na bidding pa. So parang hinahati-hati, no? Para lahat mabigyan ng pagkakataon kumita. Kung gagawin talaga yung proyekto. Pero minsan naman, meron na sila talagang pinipili na hindi na gagawin yung proyekto para sa ganun mas malaki yung paghahati-hatian. So nagsisimula ito sa DPWH na gumagawa o bumabalangkas ng mga proyektong dapat gawin. Tapos ito sinusumite sa Kongreso, una sa Pangulo, tapos isusumite sa Kongreso para mabigyan ng budget ng mga proyektong gusto nilang gawin na meron silang mga napipili o napupuso ang kontraktor. So yung Kongreso naman, kadalasan, yung mga congressman, ang mga kabahagi ng ating Kongreso, sila yung mag-a-allocate kung bibigyan nga ba nila ng budget ng mga request ng DPWH. No? Kung inaprubahan nila yan, kadalasan kinakausap na rin yung mga yan para na sa ganun, mabigyan ng allocation yung mga gusto nilang proyekto na ibibigay sa mga kontraktor na kakilala nila. Pagkatapos niyan, naaprubahan o makyat sa Senado, minsan may kinakausap din sila o minsan siguro nalulusutan na lang nila, pero kadalasan, siyempre may mga sabuatan na nangyayari. No? At pag nakalusot na yan, naaprubahan yung budget, napirmahan ng Pangulo na hindi naman niya nakita dahil sa dami at sa kapal ng librong yun na iisa-isahin mo, susuriin mo, hindi mapag-aaralan ng masinsinan yung bawat item, doon na lumulusot yung mga proyekto na may pondo na at may mga kontraktor na rin nakausap. No? So lahat yan may sabuatan, no? Mula sa DPWH, kasama yung mga kontratista at meron din minsan kasama sa Kongreso at minsan meron din maari ring may kasama sa Senado para sa ganun madaling maipasa yung budget, no, para mapirmahan ng Pangulo. So ganun kadalasan na nangyayari dito. So ano ba yung mga usapan dito? Minsan may mga proyekto talagang gagawin tapos merong porsyento na ibabahagi sa mga taong involved or minsan talagang ghost project na, no, na talagang paghahati-hatian na lang nila yung amount para sa ganun mas malaki yung kita nila kaya nakakabili ng mas maluluhong gamit at mga bagay, no? Kaya yun ang nakikita natin, mga ostentatious display of wealth, no? Kaya naaabuso yung ating pamahalaan, no? Hindi lamang sa mga ghost project, kundi sa mga napakamahal na mga binibiling gamit kasi nga ang nangyayari, nagkakaroon ng sabuatan, may conspiracy, no? May conspiracy to defraud the government. Ito yung malungkot na nangyayari sa ating bayan. Dad, masasabi mo ba, usually ano ba yung share na binibigay sa DPWH congressman o sa mga district engineer? Kung 100 million yung project, magkano yung napupunta sa each one at magkano yung inuuwi ng contractor? Mas malaki ba yung inuuwi ng mga taga-gobyerno kaysa contractor or hati-hati sila equally? Ang masakit nga dito, minsan yung mga taga-gobyerno, sila rin yung contractor. Ginagamit lang yung may lisensya para sa ganon mapagtakpan yung kanilang mas malaking kita. No? So ito pa isang masakit dito. Sila yung nasa loob, kumbaga bantay sa lakay ang tawag dito. Sila yung dapat nagbabantay. Sila pa yung kasama nung mga nasa labas. No? So yun ang nangyayari ito. Minsan depende nga kung yung contractor, ginamit lamang siya, yung papel niya o lisensya niya, normally minsan mas maliit yung share ng contractor. No? Mas malaki yung share ng taga-gobyerno. Ganun na nangyayari diyan. Ngayon, kung talagang gagawin yung proyekto at totoong gagawin yung proyekto, mas maliit siyempre yung share ng mga nakaupo o yung mga gobyerno. No? So depende, nagre-range yan. No? Sa mga nababalitaan natin, mga nasaliksik natin, ang mga nasiyasat natin ng mga numero, iba-iba yung mga numero. Meron sinasabi na 5 to 10% ang ibinibigay sa congressman. Minsan sinasabi may 5 to 10% din sa mga taga-DPWH.
DPWH, mga ganon, ano? Tapos yung matitira, yun ang gagawin ng mapupunta sa contractor para gawin yung proyekto. Pero kung ghost project naman to, medyo naiiba daw yung hatian, no? Medyo mas malalaki na yung hatian nila dito at depende rin kung ginamit lang yung papeles mo, mas maliit yung mapupunta sa contractor, no? Sinasabi nila, pag ginamit lang yung papel mo, normally 10 to 20% na sa contractor o 30%. Tapos kung gagawin mo, mas malaki yung share mo. So iba-iba yung mga naririnig natin, pero definitely lahat ito, ang nakakaalam itong mga nagkukumpas na to, yung mga nasa loob at itong mga kasabwat, no? Kasi nga kung may bidding yan, meron ng piling-piling contractor. Pag may sumaling tagalabas na hindi kausap, sigurado i-disqualify nila. Ito yung masakit na nangyayari, kaya nga ito'y sakit na ng ating lipunan na lalong lumalala habang tumatagal, no? Kasi nga parang nakakalusot yung marami sa kanila. Ngayon mga kababayan, para hindi na makalusot ang corruption na ganito, kasi na-identify na natin ang malaking corruption natin sa gobyerno natin, dapat wag natin i-pass by ang opportunity ito para i-call out ang lahat ng corruption na ito. Kasi baka maging media circus lang ito ngayon, pero in 2 years baka makalimutan natin. Kaya kailangan natin ng mga vigilant na Pilipino. Kailangan natin ng mga matatalino na Pilipino na educated para makita nila ang corruption at hindi nila i-let go ang mga corrupt practices na ito. Ako po ay si Solomon Sai, ang inyong kuya ng bayan. Katulad nga ng sinasabi minsan ng mga hinahangaan nating tao, the world has enough for everyone's needs. But the world, it's not enough for everyone's greed. So yun ang ating problema, no? Masyadong nagiging gahaman, nagiging masyadong swapang yung ating mga ibang namumuno at namamahala at mga opisyal ng pamahalaan. Kaya tayo nasasadlak lalo sa kumunoy ng kahirapan. Yan lamang po mga kababayan. Ako po si Michael Sai, yung dad ng bayan.